Hindi na bagong eksena ang pagsabak ng mga retiradong general sa politika sa bansa. Gaya na lamang sa Angeles City kung saan opisyal nang naghain ng Certificate of Candidacy o COC para sa mayor si dating Philippine National Police Chief Retired General Oscar Albayalde, umaga nitong Lunes, October 7. Running mate ni Albayalde si dating City Councilor Amos Rivera na nakakumpleto na noon ng 3 term at ang 8 aspiring councilors na pawang bagong mukha sa politika sa lungsod. Siya po ang aking sumusuportahan para mayor naman. Together with the whole team. 8 po yung councilors po namin kasama under Team Albayalde. Ayon kay Albayalde, kailangan daw magkaroon ng epektibong mapagpipilian ang mga Angelenyo. Kailangan po nating lumaban dahil sa umiiral na dynasty dahil para magkaroon naman po ng tinatawag na best alternative candidate yung mga Angelenyos, no? Yun po ang inaalok natin sa kanila dahil para po makamit nila at maramdaman nila yung tunay na pagbabago dahil hindi po tayo makakatikim ng pagbabagong serbisyo kung hindi po tayo boboto at mag-uupo ng mga bagong namumuno. At ako po ay pinipresenta ko yung sarili ko hindi bilang isang politician, ngunit bilang isang leader. Paglilinaw ni Albayalde, hindi dapat katakutan ang isang dating general. Ang isinusulong daw niyang disiplina ay bahagi ng solusyon sa mga problema ng syudad gaya ng traffic, basura at peace and order. Hindi naman po yung pagdidisiplina na nananakit, no? Ngunit yung disiplina, sabi nga natin, ang disiplina po kasi ay nanggagaling sa tao mismo. Na sana ma-instill po natin yung pagdidisiplina sa ating mga tao, like yung pinakasimpleng pag-cross po sa pedestrian lane, no? Yung pong pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan ng basurahan. Samantala, mula sa mga dati ng miyembro ng Bagong Angeles na mga profesional, agaw pansin sa slate ni Albayalde ang showbiz hunk na si Aljur Abrenica. Naniniwala umano siya sa kakayahan ng dating general kaya ito sumali sa kanilang partido. At sa tanong ng CLTV 36 News kung ano ang kanyang maiaambag sa konseho, sagot ni Abrenica. Ang gagawin ko po sa pagiging konsehal yung ordinansa sa sports. Focus po tayo sa sports. Naniniwala po kasi ako dahil ito po yung pinanggalingan ko ng bata ako from humble beginnings na kasama ko yung lola ko sa palengke. Naumaling po ako sa sports, sa musika. Hanggang sa nagkaroon po ako ng oportunidad na makarating na Maynila. Pumasok ng entertainment. So, ang disiplina na nakita ko sa sports, when you're active, marami kang maiiwasan na drugs, maiiwasan na hindi magandang gawain. At marami kang mabubuo rin na magandang prinsipyo at sa area ng buhay mo, magkakahawa-hawa yan sa pamilya, sa lifestyle, di ba? So yun yung magiging ipo-focus ko sa sports. Gusto ko mabigyan ng halaga ng mga atleta natin. Bukod sa Muslim community, kasama rin sa parada na nagpakita ng suporta kay Albayalde ang mga nademolish na bahay sa Barangay Anunas. Ayon sa mga kasamahan ni Albayalde, ang mga informal sector ang una sa kanilang prioridad na maipaglalaban lalo na ang mga nawalan ng tahanan. Nasa ilalim ng People's Reform Party ang Bayong Angeles na makatutunggali ang timpuso na kampo ni incumbent Pampanga 1st District Representative John Lasatin sa darating na midterm election 2025. Paolo G. Santos, CLTV 36 News.